back sa ating math lesson video. Ang lesson video na ito ay i-discuss po ng Filipino or Tagalog dahil ito ay application ng trigonometric functions. So magkasama na rito yung practice activity at yung ating lesson proper. Okay, so sa lesson na ito, ang i-discuss natin ay application of trigonometric functions. Puro word problem. Gagamitan natin ulit siya ng OOPSA method or given, unknown, formula, solution, and final answer. Ang kaibahan lang nito, kailangan rin natin siyang i-drawing. Okay, para sa lesson na ito, ang ating mga learning objectives. Number 1, illustrate the word problem as drawings. Number 2, identify the elements in the problem such as the given and the unknown. Number 3, determine the formula needed in the problem. And number 4, utilize the trigonometric functions in the scientific calculator in solving the given problems. At ang ating references para sa lesson video na ito, Pre-Calculus from Ateneo de Manila University Press, E-Math by Rex Bookstore, Soaring 21st Century Mathematics from Phoenix Publishing House, and XP Geometry by People Publishing. I-review natin ang mga formula na maaari nating magamit para sa lesson video na ito. Okay, una, ang trigonometric ratios. Sin theta. Sin is side opposite to theta over hypotenuse. Cosine theta is side adjacent to theta over hypotenuse. Tangent theta is side opposite to theta over side adjacent to theta. Cotangent theta, which is the reciprocal of tangent, is side adjacent to theta over side opposite to theta. And secant theta, which is the reciprocal of cosine theta, which is hypotenuse over the adjacent side, while the cosecant theta is the reciprocal of sine theta, so it is hypotenuse over the side opposite to theta. Law of sines. So, law of sines says that sine alpha over A is equal to sine beta over B equal to sine gamma over C. When we need to find A, the formula is B sine alpha over sine beta or C sine alpha over sine gamma. When we need to find C, the formula is A sine gamma over sine alpha or B sine gamma over sine beta. Para naman kay B, A sine beta over sine alpha or C sine beta over sine gamma. Okay, ang law of cosines. A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC times cosine alpha. B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC times cosine beta. C squared is equal to A squared plus B squared minus 2BC cosine gamma. Okay, now let us go to our word problems. So these are real-life applications of trigonometry. Okay, number 1. A cargo box containing relief items for Barangay 33 is attached to a wire through a pulley 2 meters above the path to the barangay court. The distance from the pulley to the point on the box at which the wire is attached is 5 meters. Okay, i-drawing muna natin. So, this is the cargo box. Bigyan natin ng gulong. So, attached to a wire. So, the cargo box containing relief items is attached to a wire through a pulley 2 meters above the
path to the barangay court. So suppose this is the path to the barangay court. The height from where the pulley is attached is 2 meters. Okay, and sabi niya, the point on the box at which the wire is attached is 5 meters. Okay, so ito raw ay 5 meters. So meron tayong right triangle na ang side ay 2 meters at ang hypotenuse ay 5 meters. Kailangan rin nating alamin kung ano yung distance na ito. Okay, so paano natin malalaman ang value ni x? So gagamitan natin siya ng Pythagorean theorem. Ayon kay Pythagorean theorem, the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the sides. So ang ating hypotenuse o c ay 5, ang ating altitude or height is 2, at ang ating base ay x. So ang hinahanap natin is c, b. Paano natin makukuha yung formula ni b? So i-isolate natin si b by adding the inverse of a squared. Ano bang inverse ni a squared? Negative a squared. So kapag nag-add ka dun sa kanan, dapat mag-add ka rin sa kaliwa. So c squared minus a squared is equal to a minus a squared, which is 0. So ito, b squared na lang. So dahil bilang ang hinahanap natin, kailangan natin kunin yung square root ng both sides. So b is equal to the square root of c squared minus a squared. Okay, so ang ating base ay equal sa square root of ang ating c, 5. So 5 squared minus, ang ating a? Ang ating a ay 2. So b is equal to the square root of 5 squared is 25 minus 2 squared is 4. Okay, so 25 minus 4 is 21. So b is equal to the square root of 21. So ang layo mula sa cargo box papunta sa point kung nasaan ang pulley ay square root of 21. So kung kukunin natin ang kanyang value, gagamit tayo ng calculator. So ang value niya ay square root of 21 or 4.58. So ngayon, nakuha na natin ang layo ng cargo box dun sa point ng pulley. Ngayon, tignan natin itong pangalawang tanong. If the wire is pulled 1 meter, how far will the box move? So, ibig sabihin, kapag daw hinila yung wire dito ng 1 meter, gaano ro kalayo yung igagalaw ng box papunta dito sa point ng pulley. I-represent natin ang bago nating mga measurements. So, dahil hinila ng 1 meter yung pulley, so instead na 5, ang bago na nating hypotenuse ay magiging 4. So, tawagin natin siyang c sub 2. Okay, ang height or altitude ay ganun pa rin, hindi nagbago, 2 meters pa rin. At ano na ang magiging bago nating base? Yun na yung kailangan nating hanapin. Pero, pag nakuha na natin yung ating bagong base, kailangan malaman din natin kung gaano kalayo yung iginalaw ng cargo box. So, tawagin natin itong y. So, paano natin makukuha si y? Si y ay x minus b sub 2. Okay, so una, kunin muna natin si b sub 2. Si b sub 2 ay gagamit ulit ng Pythagorean theorem. So, dahil b ang hinahanap natin, b sub 2
ay equal sa square root ni c sub 2 squared minus a squared. Okay, so si b sub 2 ay equal sa, ang ating c sub 2 ay 4. So 4 squared minus 2 squared. So si b sub 2 ay equal sa square root ni 4 squared na 16 minus 2 squared na 4. So si b sub 2 ay square root of 12. Paano na, pwede naman natin itong i-simplify, pero bago natin i-simplify, alamin na rin natin kung ano ang y. Si y, yung distance na ginalaw ng cargo box after hilahin ng 1 meter ang wire. So si x natin ay square root of 21 and si b sub 2 ay square root of 12. Para makuha natin ang saktong value, gagamitin natin yung ating calculator. Okay, so square root of 21 minus square root of 12. Hindi natin yan basta-basta pwedeng i-minus na gawing square root of 21 minus 12 at magiging square root of 9. Kasi magkaiba ang radicand natin. Okay, so ang sagot niya ay 1.1184740 or 1.12 meters per meter. Okay, ngayon, tignan natin yung susunod na tanong. If the box is to be moved 1.5 meters to the right, how far will the wire have to be pulled? Sa tanong na ito, kailangan natin siyang i-drawing ulit. So, originally, nandito yung cargo box natin. Masukat niya mula sa end ng pulley ay square root of 21. Kung gagalawin daw siya papunta sa kanan, so ibig sabihin mababawasan ang layo niya. So, magiging 1, mababawasan ng layo niya ng 1.5. So, ang bago nating base na tatawagin natin b sub 3 ay may sukat na square root of 21 minus 1.5. Ang height nito ay 2 pa rin. So, mula dito, syempre hihilahin ng pulley. Tawagin natin ang haba ng wire kung gaano kalayo ang hinila na z. At ito naman ay tatawagin natin c sub 3 dahil siya yung magiging bagong hypotenuse. Okay, paano natin malalaman ang sukat ni z? Si z, originally ang ating wire ay 5 meters. So, syempre, mababawasan siya ng c sub 3. Okay, so paano natin kukunin si c sub 3? Ayon nga sa ating Pythagorean theorem, c squared is equal to a squared plus b squared. So, para makuha si c, kailangan natin kunin ang square root ng dalawang side. So, si c ay equal sa square root ni a squared plus b squared. So, para makuha natin ang ating c, bagong c, okay, kunin muna natin ang sum. Si a ay 2 squared at si b ay bagong c nga pala siya. At si b ay square root of 21 minus 1.5 squared. Okay, para makuha si... So, kailangan pa ba natin itong isolve or pwede na rin natin idiretso? Subukan na rin natin siyang isolve para alam natin kung saan na yung bago niyang pwesto. Gamit ang ating calculator. So, square root of 2 squared plus, open parenthesis, square root of 21 minus 1.5 squared. So, ang sagot ay 3.674543906.
3.67. Okay. Eh, ang hinahanap naman talaga natin yung C. So, paano natin siya isosolve? Pwede na natin isubtract si C3 kay 5 o kaya naman ay pwede na rin naman natin itong idiretso sa ating calculator. So, 5 minus square root of 2 squared plus, open parenthesis, square root of 21 minus 1.5 squared ay ang sagot ay 1.325456094 or 1.33. So, ganun pa rin naman, kahit na isubtract lang natin siya sa 5, 1.33 pa rin naman ang nagiging sagot niya. Okay, ano ang unit natin? Meters. Ngayon, tumungo naman tayo sa pangalawang tanong. Okay, ang pangalawang tanong. A foundation wants to send relief packages to a town on the other side of a wide river. However, the bridge fell after a strong earthquake. To build a temporary bridge, a surveyor sets up a transit at point P on the side of the river and takes a sighting of a point Q on the other side. He then turns to an angle measure of 90 degrees at P and walks a distance of 150 meters to a point R. Again, decides point Q and determines that angle PRQ is equal to 25 degrees. How wide is the river? So, meron daw magsasend ng relief packages sa isang town na nasa kabila ng ilog. Kaya lang, dahil sa malakas na lindol na dumaan, nag-iba ang tulay at kailangan nilang magtayo ng panibagong or temporary na tulay. Okay, so mag-drawing muna tayo para ma-represent natin ang ating question. So, kung halimbawa, ito yung river. A surveyor sets up a transit at point P on the side of the river. So, naglagay daw siya dito ng transit. Tinawag niyang P at nagkaroon siya ng sighting dito sa kabila na tinawag niyang Q. Pagkatapos nito, gumawa siya ng 90-degree angle mula kay Q papunta kay P at naglakad sa distance na 150 meters. At doon siya naglagay ng point R. So, kung si point P ay 90 degrees, mayroon tayong right triangle QPR. Okay. Nung kanya raw sinilip ulit, na-determine niya na ang angle PRQ ay 25 degrees. Ngayon, gaano raw kalapad ang river? Isulat muna natin lahat ng ating mga given. So, ang given natin ay ang ating reference angle na 25 degrees. So, siya ay tatawagin nating theta. Okay, ano pa? Merong sukat na 150 na nasa tabi ni 25 degrees. So, ang tawag natin sa side na nasa tabi ng ating reference angle ay adjacent side. So, adjacent side is 150 meters. Kaya ang hinahanap natin kung gaano raw kalapad ang ilog. Tawagin natin siyang X. Okay, so dahil ito ay nasa kabilang side ng ating reference angle, siya ang opposite side. Ang sukat ay X. So, anong hinahanap natin? Ang hinahanap natin ay ang sukat ng opposite side. Anong formula ang gagamitin natin? So, dahil given ang adjacent side at opposite side, gagamitin natin ang tangent. Dahil ang tangent, theta is equal to the opposite side divided by the adjacent side. Okay, now, simulan na natin mag-solve. So, tangent, alam natin na ang theta ay 25 degrees.
At ang opposite side ay x, ang adjacent side ay 100. So, dahil si x ang hinahanap natin, kailangan natin i-isolate si x at i-multiply both sides by 150 para ito ay 150 times tangent 25 degrees equal to x. So, paano natin hahanapin ang value ni x? Pwede tayong gumamit ng calculator. Okay, so ang hinahanap natin is 150 times tangent 25. So, i-type lang sa calculator, 150 times tangent 25 degrees. Okay, ang sagot ay 69.94614.872. Kapag ni-round off natin to 2 decimal places, siya ay magiging 69.95. Okay, ang unit ay meters. So, para sa ating final answer, ang ilalagay nating sagot ay 30 per is 69.95 meters wide. Or, we can also say that the river is approximately 70 meters wide. Now, let us move to our next question. To observe social distancing, a seamstress who sells face masks attached a basket to a rope to create a pulley that is 80 feet long from the railing of her apartment balcony to a drop point where the courier picks up, making an angle of 27 degrees with the ground. How far is the apartment building from the drop point? And how high is the apartment unit from the ground? So, una, kailangan muna natin i-translate para mas madali nating maintindihan. So, alam naman natin na kailangan ng social distancing ngayong panahon ng pandemic. So, isang mananahi raw na gumagawa at nagtitinda ng face masks, ay naglagay ng basket sa isang rope na gumawa ng pulley mula sa kanyang balcony papunta dun sa drop point kung saan ito ay ipipick up ng courier. So, sabi, ang angle daw na nagawa ng rope dun sa ground ay 27 degrees. Ang tanong, gaano kalayo ang apartment building dun sa drop point at gaano kataas ang apartment unit mula dun sa ground? So, i-drawing muna natin. So, kung ito ang apartment building, at nandito ang point, sabi, ang angle daw na nagawa dito ay 27 degrees. At ang haba daw nitong rope ay 80 feet. Okay, ang tanong, una, gaano daw kataas ang apartment unit mula sa ground? So, ito muna ang hinahanap natin. Tawagin natin siyang x. Okay, mula dito sa ating drawing, makukuha natin ang ating given. Okay, ang ating theta ay 27 degrees. Ito ang ating angle. Katapos, itong ating 80 feet ay nagsisilbing hypotenuse. So, siya ay 80 feet. Ano naman ang x or ang height ng building? Dahil nasa kabilang side siya ng ating reference angle, siya ang opposite side. Siya ang opposite side, so siya ang x. Ang given natin ay ang opposite side at ang hypotenuse. Okay? Ang hinahanap natin ang height ng building. Pero maya-maya kailangan rin nating malaman kung ano ang layo nito. Dahil yun yung pangalawang tanong, tawagin natin siyang y. So, si x ang height ng building at si y naman ang distance mula sa building at papunta sa drop point. Okay, so para makuha natin si x, ano ang gagamitin nating function or ratio? Sine, cosine, or tangent? Sine, kasi opposite at hypotenuse. So, sine theta, which is opposite over
the hypotenuse. Para naman makuha si y, nakatabi ni 27 degrees, okay, kailangan natin gamitin ang cosine theta na ang formula ay adjacent over hypotenuse. Okay, so simulan na natin mag-solve. Kunin muna natin ang value ni x. So, sine ng ating theta ay 27 degrees. Sine 27 is equal to the opposite side na x over the hypotenuse na 80. Para ma-isolate natin si x, i-multiply natin both sides by 80. So, magkakaroon tayo ng 80 times sine 27 degrees equals, so we can divide this out, x. Okay, so x, gamitin natin ang ating calculator. Okay, so si x is 80 times sine 27 degrees. Input lang sa calculator, 80 times sine 27 degrees. So, ang sagot ay 36.3192398. When we round off to 2 decimal places, we will round this up dahil ang katabi ni 1 ay 9. So, value ni x or ang height mula sa ground papunta dun sa unit ay 36.32 feet. So, kunin naman natin ngayon ang distance mula dun sa building papunta sa drop point. So, gamitin natin ay cosine. So, cosine 27 degrees is equal to adjacent na y over the hypotenuse na 80. So, para ma-isolate si y, i-multiply lang natin both sides by 80. So, meron tayong 80 cosine 27 degrees is equal to y. Okay, pwede natin ulit gamitin yung calculator natin para kunin yung value ni y. 80 times cosine 27 degrees. So, ang layo daw ay 71.28052194 or 71.28 feet. Ating final answer, susulat lang natin. Para sa unang tanong, okay, para sa ating susunod na tanong, this is our fourth question. The administration of a hospital decided to build a temporary accommodation for their frontliners on an empty lot 30 meters across the building. A surveyor stands at point A, where the entrance of the facility will be located, and measures the angle of elevation to the top of the building at 65 degrees. From a point B, where the wall of the facility will be built, the angle of elevation to the top of the building is 35 degrees. Find the height of the building and the width of the temporary accommodation facility to the nearest meter. So, dito kailangan daw natin i-round off to the nearest meter. So, suppose this is the hospital building, temporary accommodation facility. Ang layo raw ng facility papunta sa building ay, mula sa building ay 30 meters. Ang surveyor ay naglagay ng point A dito at ang angle of elevation mula sa point A papunta sa top ng building ay 65 degrees. Naglagay rin siya ng point B or kung saan itatayo ang wall ng accommodation facility. At ang angle of elevation daw dito ay 35 degrees. Ngayon, ang unang tanong. Hanapin daw ang height ng building. Itawagin natin ang height na y. At ang lapad ng accommodation facility. So, natatawagin natin x. Okay, pag pinagsama natin ang distance mula dito sa harapan ng building papunta sa dulo ng accommodation facility, ito ay magiging 30 plus x or x plus 30. Okay. Mayroong dalawang
method para makuha natin? Pwede natin itong kunin ng sabay. Pero bago yan, hanapin muna natin ang ating mga given. Okay, so ano-ano ba yung mga given natin? So meron tayong dalawang angle of elevation. Si 65 degrees at saka si 35 degrees. So tawagin natin si 65 degrees na theta sub 1 at si 35 degrees naman ang magiging theta sub 2. Ano pa ang given? So given yung distance na 30 meters, at tatawagin natin itong adjacent side sub 1 dahil nasa tabi siya ni 65 degrees. So 30 meters. Natin ang height ng building na tinawag nating y. So dahil siya ay opposite dito sa ating 65 degrees at 35 degrees, ilalabel na natin siya na opposite. Kailangan rin natin hanapin si x. Si x ang lapad ng accommodation facility. Okay, dahil ang mga given natin ay opposite side at adjacent side, ang gagamitin nating formula ay tangent. At alam natin na ang tangent ay opposite side divided by the adjacent side. So, ito muna ang una natin So, dito muna tayo magpo-focus sa ating unang given. See, 65 degrees at 30 meters. So, alam natin, ang formula ng tangent ay opposite over adjacent. So, tangent 65 degrees ay equal sa opposite side na y over sa adjacent side na 30. So, para makuha ang value ni y, i-multiply natin both sides by, para makuha ang value ni y, i-multiply natin both sides by 30. So, alam na natin na si y ay 30 times tangent 65 degrees. Okay. Ngayon naman, mag-work tayo dito sa pangalawang given. Tangent 35 degrees is equal to, ang opposite side niya ay yung y rin, at ang kanya namang adjacent side ay 30 plus x. So, ganun din, para makuha natin si y, multiply natin both sides by 30 plus x times 30 plus x times tangent 35 degrees is equal to y. So, dahil parehas naman itong y, parehas naman silang y, we can use transitivity. So, ibig sabihin ito, 30 tangent 65 degrees is equal to 30 plus x tangent 35 degrees. Okay, pwede natin i-divide both sides by tangent 35 degrees para ma-isolate natin si 30 plus x. O kaya naman, pwede na rin naman natin itong i-evaluate si 30 tangent 65. Kaya lang, para mas eksakto ang sagot natin, sabay-sabay na lang natin siyang i-input sa ating calculator. So, divide natin both sides by tangent 35 degrees. Okay? So, pwede natin itong i-divide out. Ang naiwan na lang sa right side natin is 30 plus x equals 30 tangent 65 degrees over tangent 35 degrees. So, dahil sa x lang hinahanap natin, i-add natin yung additive inverse ni 30 para ma-isolate si x. So, ang additive inverse nito ay negative 30. Kung ano yung in-add sa kanan, yun din ang i-add sa kaliwa. So, meron na tayong formula for x. X is equal to 30 tangent 65 degrees over tangent 35 degrees minus 30.
Okay, so unahin muna natin i-solve si y, yung height ng building natin, kasi pwede na itong idiretso sa calculator. Lahat naman yan, pwede nang idiretso sa calculator. So, i-solve muna natin si y. Ang value daw ni y ay 30 times tangent 65. So, 30 times tangent 65 degrees. So, ito ay 64.33520.762. I-round off daw natin to the nearest meter. Kaya, ang value ni y ay magiging nearest meter ay 64. So, kaya hindi natin ito gagamitin dun sa ating isang formula, ididiretso natin sa calculator kasi kapag nagra-round off tayo, nag-iiba yung sagot. So, 30 times tangent 65 over tangent 35 minus 30. Okay, the distance is 61.88019852, and when we round it off to the nearest meter, that will be x equals 62 meters. The height of the building is 64 meters and the width of the accommodation facility is 62 meters. So we will write our final answer. An officer from a watchtower 75 meters high spotted a cargo truck with relief goods 43 meters away. To the nearest degree, what is the angle of depression from the observer down to the cargo truck? So let's draw it first. So if the watchtower is here, and the officer is standing 75 meters high, and was able to spot the cargo truck here 43 meters away. To the nearest degree, what is the angle of depression? So we're looking for the angle of depression. The horizontal line is on top and the object of sight is below the horizontal line. So if this is 43 meters, the line on top or the line above is also, the horizontal line above is also 43 meters. And our angle of depression is the unknown, so that is theta. And if the height here is 75 meters, it is also the same here. This is also 75 meters. Now we're looking for the angle of depression. Now let us write our given. So the given are the adjacent side or the side which is near our angle, the reference angle. It is 43 meters, and the side opposite our reference angle is 75 meters. And the unknown is the angle of depression that we named as theta. The formula that we will use here, since opposite side and adjacent side are given, is tangent. So tangent theta is equal to the opposite side over the adjacent side. But since we are looking only for theta, we will get the arctangent. Okay, so the formula here is theta is equal to arctangent of the opposite side over the adjacent side. Now let us solve for theta. So theta is equal to arctangent of the opposite side, which is 75 meters, over the adjacent side, which is 43 meters. Is arctangent, so shift tangent
75 divided by 43. So the answer is 60.17291535. So when we write it into decimal places, this will be 60.17 degrees. Okay, now let us write our final answer. Final answer is the angle of depression is 60.7 degrees. Next question. Two friends who are 2 kilometers apart simultaneously measure the angle of elevation of an aircraft as part of their stay-at-home bonding. If one angle is measured to be 18.3 degrees and the other as 25 degrees, how high is the airplane? So first, we will draw. So for example, here is friend A and here is friend B. So the distance is 2 kilometers. So they are observing an aircraft here that's called point C. So from friend A to friend B, one angle is measured to be 18.3 degrees. So ito daw ay 18.3 degrees. At dito naman kay friend B ay 25 degrees. Okay, so ito ang hinahanap natin. How high is the airplane? Okay, ano ang ating mga given? How high is the airplane? Tatawagin natin ito na h kasi ito ang height. So, ano-ano raw ang ating given? So, ang mga given natin, theta sub 1 natin is 18.3 degrees. At theta sub 2, okay, pwede rin natin silang tawaging alpha and beta at gamma. Si theta sub 2 ay may value na 25 degrees. Tapos daw, ang distance nila ay 2 kilometers. Kung ang distance mula kay friend A papunta dun sa point na kung saan nasa tapat ang airplane ay x, ang distance naman mula kay friend B dun sa point ay magiging 2 minus x. Okay. Okay, so pwede nating ilagdag sa ating mga given ang ating mga bagong sides. So, kay friend A, na ang angle of elevation ay 18.3 degrees, ang distance niya mula dun sa pwesto ng aircraft ay x. At kay friend B naman, ang distance niya mula sa aircraft ay 2 minus x. Sila ay adjacent dahil nasa tabi sila ng ating mga reference angles. Okay, so hinahanap natin si H. Si H ay side na opposite dito sa ating mga reference angles. So, paano natin kukunin ang height ni H? Hindi na natin kailangan alamin kung gaano sila kalayo sa isa't isa. Ang kailangan lang natin malaman ay yung height. Ang kailangan lang natin malaman ay kung gaano kataas yung airplane or aircraft. So, ano ang formula na gagamitin natin? Dahil given ay adjacent side at opposite side, ang gagamitin natin ay tangent. Okay, so ang tangent theta is equal to opposite over, unahin muna natin dito sa ating friend A. Okay, so ang theta natin dito ay 18.3 degrees. Ang opposite side ay h. Ang adjacent side ay x. Okay, friend B naman,
tangent 25 degrees is equal to the opposite side na h at ang adjacent side ay 2 minus x. Okay, so dahil hinahanap natin si h, i-multiply natin dito kay friend A sa x, kay friend B naman i-multiply natin sa 2 minus x. So dito, h is equal to x times tangent 18.3 degrees. At dito naman kay friend B, h is equal to 2 minus x times tangent 25 degrees. So dahil pareho silang h, may transitivity, pwede nating sabihin na x tangent 18.3 degrees is equal to 2 minus x times tangent 25 degrees. Okay, so alamin na muna natin ang value ni tangent 18.3 at tangent 25 para makuha natin kung ano yung value ni x. So tangent 18.3 0.33071833801. I-round off natin para mas maayos sa 4 decimal places kasi baka magkaroon tayo ng malaking difference. So ito ay 0.3307 x. Ito naman ay 2 minus x times tangent 25. Okay, so anong value ni tangent 25? So ang value ni tangent 25 ay 0.4663. Okay, so 0.3307x is equal to 2 times 0.4663 minus 0.4663x. Okay, so para i-isolate natin si x, lahat ng x ay ilagay natin dito sa left side. So magkakaroon tayo ng 0.3307x plus, dahil minus siya dito, ang additive inverse niya ay plus 0.4663x equals 2 times 0.4663 ay 0.9326. So, i-add muna natin si 0.3307x plus 0.4663x. So, ang ating sagot ay 0.797. So, ito ay 0.797x equal to 0.936. Okay, para makuha natin ang value ni x, kailangan lang natin i-divide both sides by 6 divided by 0.797. So the answer is 1.1701. So, ang x na ito ay yung distance pa lang ni friend A papunta sa point kung nasaan yung airplane. So, kung kailangan pa natin kunin si h or yung height, kailangan pa natin kunin yung height ng airplane. So, nakuha naman natin na ang height ng airplane ay x tangent 18.3 degrees. So, dahil alam na natin ang value ni x, makukuha na rin natin yung value ni h. So,
H is equal to x times tangent 18.3 degrees. So, the height is equal to, so dito sa ating nakuhang sagot, i-multiply lang natin siya sa tangent 18.3 degrees. Okay, so the answer is 0.38698,61496. So, i-round off natin siya kasi si 9, pag ni-round up natin si 9, magiging madadagdagan ng isang ating third. Pag ni-round up natin siya, si 69 magiging 70. So, the answer is 0.387 kilometers. Now, when we write our final answer, the airplane is 0.387 kilometer high, or the airplane is 387 meters high. Okay, now let's move to our next question. To improve their service in time of the ECQ, a telecommunications company installed a tower 40 meters tall on top of a hill. A straight cable 50 meters long runs from the top of the tower to a point 20 meters down the hill. Find the angle of the hillside. Find the angle the hillside forms with the horizontal. Drawing muna natin. So, sa hillside, nagtayo daw ng tower 40 meters high. Pagkatapos, a straight cable 50 meters long runs from the top of the tower to a point 20 meters down the hill. So, point 20 meters mula dito, pababa. So, ito ay 20. At ang cable daw ay 50 meters. Ang hinahanap niya, find the angle the hillside forms with the horizontal. So, ito yung hillside at ito yung horizontal. So, ito yung hinahanap niya. So, hindi pa naman natin ito alam. Unahin muna natin itong ating nabuong triangle na ang sides ay 20, 40, and 50. So, pangalanan natin tong side na to na A. Ito naman ang ating side B. At ito ang ating side C. Hindi siya right triangle. Isa siyang obtuse triangle. So, ang kailangan natin gamitin ay either law of sine o kaya naman ay law of cosine. So, dahil ang given natin ay tatlong sides, ang gagamitin natin ay law of cosine. Okay, so dahil ito, si A natin, ang katapat niyang angle ay alpha. Ito naman ang B, ang katapat niyang angle ay beta. At dahil ito si C, ang katapat niyang angle ay gamma. Ito ay 90 degrees ha. Mamaya pa natin yan gagamitin. Okay. So, ano ang kailangan nating kunin dito? Ang kailangan lang nating kunin dito ay si gamma. Dahil pag nakuha na natin si gamma, makukuha na natin ang sukat na hinahanap natin na tatawagin nating theta. Okay. So, isolve muna natin si gamma. So, dahil si gamma ang kailangan nating isolve, ang formula na gagamitin natin ay ang formula para kay C. A squared plus B squared minus 2AB times cosine gamma. So, dahil nga ang hinahanap natin ay si gamma, i-isolate natin yung term na may gamma. So, i-add natin yung additive inverse, negative, magiging positive. Both sides. So, magiging 2, positive 2AB times cosine gamma equals A squared plus B squared. So, para ma-eliminate natin si C squared, i-add naman natin ang additive inverse niya. So, negative. Ang shortcut na ginagawa natin dito yung pagta-transpose. So, si negative 2AB cosine gamma, pag tinranspose natin, magiging positive 2AB cosine gamma.
Si c squared, pag transpose natin, magiging negative c squared. Yun yung shortcut. Okay. So, balik tayo dito. So, dahil ang hinahanap natin ay si gamma, i-isolate natin siya ulit by dividing both sides by 2ab. 2ab. Okay, so we can divide this out. Meron na tayong cosine gamma equal 2a squared plus b squared minus c squared all over 2ab. At dahil gamma lang ang hinahanap natin, kukunin natin yung kanyang inverse trigonometric function. So, it is cosine raised to negative 1 or arc cosine. Okay, so para makuha si gamma, we have arc cosine a squared plus b squared minus c squared all over 2ab. Okay, pwede na natin gamitin yung ating calculator para makuha yung value ni gamma. Arc cosine is shift cosine of a squared. So, ang a natin ay 20 squared plus ang ating b dito ay 40. So, 40 squared minus c. Ang c natin ay 50. So, minus 50 squared divided by 2 times AB. So, A is 20 and B is 40. Okay, so gamma is 108.2099569 or 108.21 degrees. So, gamma is equal to 108.21 degrees. So, now that we know the measure of gamma, pwede na natin makuha ang measure ni theta. Paano natin malalaman? So, dahil 108.21 degrees ito ay straight line, susubtract lang natin. So, 180 minus 108.21, siya yung sukat nung angle na complementary kay theta. Okay, so para makuha natin si theta, susubtract lang natin kay 90 si 180 minus 108.21. So, ang sukat ni theta ay 90 minus 180 minus 108.21. Okay. So, ito ay 18.21. So, ibig sabihin, ang sukat ni theta na hinahanap natin ay 18.21 degrees. Okay, ito na ang lahat para sa ating online summer videos or online summer class lesson video. Sana ay marami kayo natutunan sa 5 weeks nating pag-aaral. At thank you, keep safe, and stay healthy. Hanggang sa susunod na video. Salamat!